Emosyonal na ikwinento sa news team ng anak mismo ng nasunugan na si Rachel ng Barangay Taluto, Camaligalbay ang mga naganap bago masunog ang kanilang bahay. Bandang alas 8 ng gabi nitong Martes, July 7, nang magtungo daw sa kanilang tahanan na ang 25 anyos na kabarangay na si Jonathan Ibanez. Lango daw ito sa alak at inahanap ang kanyang ama. Nagbanta pa raw si Ibanez na tatagain ang kanyang ama habang hawak ang isang itak. Maya-maya pa, sinilaban na umano ni Ibanez ang kanilang bahay. Yung trapal po, yun po ang inano niya, ginawa po ng sindian po. Tapos po, kumalat na po yung apoy. Tapos may ano po dyan, generator po. Sumabog na po siya, tuloy-tuloy dyan po. Ano po, kumalat na po yung ano dyan. Tapos, nandyan lang po ako sa likod. Nung gabi yan po, na ano ko siya, sisigaw po siya. Na ano po, papatayin daw niya si Papa. Iginiit din ni Rachel wala silang atraso sa suspect. Na ano po lang siya didi, na adon lang po. Tapos, nag-inom po siya nung aga pa po. Yun ang pinunan niya po, nung nakatatlo sigurong bilog. Nabatid naman na dati nang may record ng pag-aamok at pananaga si Ibanez sa kanilang lugar at kalapit na barangay. Balita ko rin po sa aming kabilang barangay, Barangay Taplacon, parang may kaso din po siya, di ko lang po matandaan kung ilang taon na nangyari po. Yun ay yung isang tao ay pinagtataga din po noon. So nagkaroon ng mga sugat-sugat siguro yung biktima. Tapos pinapatawag din yon, binigyan siya ng invitation, tapos pinuntan pa daw yun ng mga tanods ng barangay. Hindi rin po nag-a-appear sila. Ayon sa BFP Kamalig, gawa sa light materials ang bahay kaya mabilis na kumalat ang apoy. 10 minuto bago ito tuluyang naapula. Tinatayang aabot naman sa 10,500 pesos ang iniwang structural damage ng insidente. Kasama rin sa mga nasunog ang 10 sakong bigas, generator at Video 5. Based sir sa ating operational dito sa ating set ng BFP operational manual, based na rin sa conduct ng evaluation natin, ang estimated value of damage is 10,500 sir, kasi gawa nga lang ito sir ng mga light material sir. Sa ngayon, patuloy na iniimbestigahan ng BFP ang insidente at kung mapapatunayan na sinadya nga ang sunog, posibleng maharap ang suspect sa kasong arson. Samantala, agad na nagpaabot ng tulong ang team ng Ako Bicol Party List sa pamumuno ni Congressman Saldico sa pamilya Tolosa. Kahapon ang personal na ihatid ng team ang ilang gamit pambahay tulad ng kaldero, planggana, solar light, mga tsinelas at mga damit. Bitbit din ng grupo ang 50 kilo ng bigas at modular tent. Dali-dali din po kami nagdala ng yung unang kailangan nila para makasurvive. Tent, solar lights, kaldero, planggana, canned goods, used clothings, at bigas. Para kahit papaano po, makatulong tayo kahit sa maliit na paraan at mabigyan agad sila. Salamat tabi sa sa nagtabang tabi. Warang-wara talaga si Papa. Mga po gamit. Salamat sa tabi sa tarabang. Sa ngayon, pansamantalang nakikisilong sa bahay ng anak ang pamilya Tolosa habang patuloy na pinaghahanap ang itinuturong suspect. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.